Tingnan mo nga, check mo nga sa YouTube. Check mo sa YouTube. Check sa YouTube. Good morning, Miami Sai. Kumusta kayong lahat? Good morning, Miami Sai. Kumusta kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. So ngayong araw ay magle-lecture tayo ng Criminal Jurisprudence, Procedure, and Evidence. So attendance muna tayo, Miami Sai. So nariyan na ba ang Team Violet? How about Team Blue? Team Black. Next, Team Green. Ang sunod, Team Orange. Ika-anim na section, Team Cyan. Next, Team Yellow, Team Red. Ano pa hindi ko nabanggit? Nabanggit ko na ba lahat? Okay, kung may nakalimutan ako, so, comment nyo lamang kung nakalimutan ko at babatiin ko kayo mamaya. Okay? So, handa na ba kayo? Hindi pa. So, kumusta yung mga taga-Luzon? NCR, Visayas, Mindanao. So, by announcement natin, by tomorrow, lecture si Sir John Patrick Privado ng ating revalida or final examination sa 5 subjects. So, 250 questions ang kanyang i-discuss tomorrow sa 5 subjects. LEA, Criminalistics, CDI, Sociology, and Correctional Administration. So yung 250 questions na yon ay tatapusin niya bukas. Okay? So ngayong araw, ako ang magle-lecture ng, ulitin ko, Criminal Jurisprudence, Procedure, and Evidence. And paalala nga pala sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel, Attorney JMF Vlog. At hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating lectures. Okay? Please also like our Facebook page, Attorney J.M. Ferraro. So doon lahat ina-update ang ating mga announcements at kung ano yung ating mga pakulo sa araw-araw. So by next week, ang ating schedule ay magsisimula na ulit yung ating pangmalakasang examination. Okay? Malinaw. So ang ating unang examination next week ay criminal law. Miami Sai, bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-share ang ating video, live video sa Criminal Jurisprudence, Procedure, and Evidence para mas marami tayong matulungan, para mas marami tayong mabigyan ng pagkakataon na madagdagan ang kaalaman sa subject na CLJ. Okay? Ready na ba tayo, Miami Sai? Hindi pa. So, relax lang muna tayo. Okay? So, ulitin natin. Bukas si Sir John Patrick Privado ang magle-lecture. Siya ang top 2 sa nakaraang Criminologist Board Examination. Sa Sabado ay magle-lecture ulit ako ng same subject, Criminal Jurisprudence, Procedure, and Evidence, yung karugtong ng ile-lecture ko today. Okay? More likely sa Sabado, that is May 30, 2020, almost maghapon siguro tayong magle-lecture. Then by Sunday, that is May 21, 2020, ang ating lecturer naman
ay si Ma'am Jinky Mazo, ang ating head examiner sa Amisay Criminology Review Group. Okay? So, ang i-discuss naman ni Ma'am Jinky Mazo ay ang ating Mock Board examination na isinagawa sa subject na Criminal Detection and Investigation. Okay? So, marami na ba tayo? May Amisay? Ilan na ang ating mga viewers? So, nasa 30 viewers pa lamang tayo, no? So, antay tayo ng konti para mas marami ang manood at para hindi naman nila ma-miss ang ating lecture. Okay? Ulitin natin. Please, may Amisay, pakishare ang ating live lecture sa subject na ito, Criminal Jurisprudence, Procedure, and Evidence. Share. Okay? When you share, you care. Okay? Naintindihan ba? Okay. So, kumusta naman ang buhay nyo ngayong lockdown? Ayos lang naman na may lockdown. At least, kahit paano, ang consolation natin, bagamat konti lang sa atin ang nakakapagtrabaho, ang consolation is aral na makapag-aral in preparation for your board exam. So, importante na yung panahon na to ay hindi ninyo sinasayang. Sayang naman yung pagkakataon kung halimbawa lockdown, wala kayong ginagawa, hindi kayo nag-aaral, tapos magugulat kayo, board exam na pala, eh di sayang yung panahon. So mas maganda, habang bakante kayo, magbasa na magbasa, mag-aral na mag-aral, sinasabi ko nga sa inyo, walang alternatibo sa pagbabasa. Ang susi sa inyong pagpasa ay ang sariling pagsisikap sa pagbabasa. Kaming mga lecturers at iba pang mga lecturers na nagle-lecture sa inyo, kami ay magiging guide lamang ninyo. So, ang may bibigay lamang namin sa inyo ay dagdag kaalaman o maaring sa pagkakataon na hindi nyo maintindihan ang mga topics, ay may papaliwanag lamang namin ng mas malinaw. Okay? Pero sinabi ko nga sa inyo, walang ibang alternatibo sa sariling pagsisikap sa pagbabasa ng pagbabasa. Okay? So, ilan na ang ating viewers? So, konti pa lang din ang ating viewers. 37 viewers pa labang tayo. Mukhang natutukan pa ang ating mga Amisay. Huh? Okay? So, pwede na tayong mag-start. So, for question number 1, Criminal Jurisprudence, Procedure, and Evidence. Okay? So, ang i-discuss natin ay ang ating nakaraang major examinations sa CLJ. Una, yung ating dating Mock Board examination at ang karugtong nito ay yung ating mga questions sa Revalida examination noong nakaraang linggo. Okay? So, isa-isa nating i-discuss ang bawat tanong na hindi pa natin na i-discuss sa mga nakaraang lecture or discussion natin. Okay? So, let's start. Question number 1. One of the following is considered as an alternative circumstance. Again, one of the following is considered as an alternative circumstance. A. Insanity. B. Intoxication. C. Passion or obfuscation. D. Evident premeditation. What is the correct answer? Miami side? So, ang tamang sagot ay, i-comment nyo ang inyong sagot. So, ang correct answer is, ang tamang sagot ay intoxication. Dahil ang tinatanong ay alternative circumstance. Ang alternative circumstances ay maaaring aggravating o mitigating circumstances. Bukod sa intoxication, relationship at degree of instruction and education of the offender
ay ang mga tinatawag na alternative circumstances. Malinaw? Okay, ulitin natin. Bukod sa intoxication, we have relationship and degree of instruction and education of the offender. Ito yung mga tinatawag na alternative circumstances. Ulitin natin. Kaya alternative, pwedeng aggravating o kaya ay pwedeng makonsider as a mitigating circumstance. Okay. Para maging entitled sa mitigating circumstance na intoxication, ito ang mga kailangan. Una, noong nag-commit ng krimen si offender, naglasing o uminom si offender na kung saan nawawala sa normal na katinuan ang pag-iisip ni offender dahil sa kanyang paglalasing. At ikalawa, ang paglalasing ni offender ay hindi dapat habitual. Ulitin natin, hindi dapat habitual o kaya naman ay hindi niya intensyong uminom upang makagawa ng krimen at ang pagiging lasing niya ay nagkataon lamang. Malinaw? Okay. Ibig sabihin, kung ang offender ay laging lasing o kaya naman ay naglasing upang ma-execute niya ang plano niya o ang binabalak niyang krimen, ang intoxication sa ganitong pagkakataon ay aggravating na, hindi mitigating. Malinaw? Okay, naiintindihan ba, Miami Sai? So yun yung alternative circumstance ng intoxication as a mitigating circumstance o alternative or aggravating circumstance. Ulitin natin. Para maging entitled sa mitigating circumstance na intoxication, ang offender ay kailangan siya ay naglasing o uminom na kung saan nawala sa normal na katinuan si offender at ang paglalasing ni offender habitual o kaya naman ay hindi niya intensyong uminom upang makagawa ng krimen at ang pagiging lasing niya ay nagkataon lamang noong gumawa siya ng krimen. Kaya mitigating. Ito naman ay nagiging aggravating ang intoxication kung ang offender ay laging lasing o kaya naman ay naglasing upang ma-execute niya ang plano niya o ang binabalak niyang krimen. So in this case, ang intoxication ay aggravating. Malinaw? Okay, let's continue, Miami Sai. Isa pang alternative circumstance sa relationship naman, ibig ko sabihin, ang isa pang alternative circumstance ay relationship. So, ang pasok na relationship ay spouse, ascendant, descendant, legitimate, natural, or adopted brother or sister, o mga brother-in-law o sister-in-law. Ulitin natin. Relationship na pasok. Spouse, ascendant, descendant, legitimate, natural, or adopted brother or sister, o mga brother-in-law o sister-in-law. Kasama din sa relationship yung stepmother or stepfather and stepbrother o stepchildren or stepsister. Okay. So, paano ina-apply ang relationship as an alternative circumstance? Sa crimes against property, mitigating sa mga sumusunod na krimen. Halimbawa, robbery, usurpation, fraudulent insolvency, arson. So sa crimes against property na nabanggit, mitigating ang relationship. Okay? Note, however, that exempting ang relationship sa theft, estafa, at malicious mischief sa Article 332 ng Revised Penal Code. Halimbawa, brother mo, kasama mo sa bahay na nag-commit against sa'yo ng isa o dalawa o yung tatlong krimen na yan. Yung theft,
theft, estafa, at malicious mischief, si brother mo ay walang criminal liability. Okay? Subalit, kung ang krimen na nabanggit ay complex with other crime, si brother mo ay hindi na exempt. Halimbawa, ang nakumit ng kapatid mo ay estafa through falsification, may criminal liability na ang offender kahit napasok sa relationship na nabanggit kasi na-complex na with other crime. So, ibig sabihin, exempt lamang under Article 332 sa crimes na theft, estafa, at malicious mischief. Tandaan, pag na-complex na sa ibang krimen, gaya ng sabi natin, estafa, through falsification, may criminal liability na ang offender kahit napasok sa relationship na brother o brother mo na kasama mo sa bahay. Okay? So, subalit, kung yung brother mo ay hindi mo kasama sa bahay, ibig sabihin, hiwalay ang inyong tahanan, at nag-commit siya sa iyo ng theft, estafa, at malicious mischief, hindi na nag-a-apply yung exemption. Okay? Malinaw. Sa crimes against persons naman, ang relationship ay aggravating kung ang biktima ay relative na mas mataas ang degree kumpara sa offender o kaya naman ang degree ng relationship ng offender at biktima ay magkapareho ng level. Subalit, sa serious physical injuries, aggravating kahit pa ang biktima ay mas mababang degree sa offender o halimbawa ang biktima ay child o descendant, is still aggravating. Sa less serious physical injuries o kaya naman slight physical injuries, kung ang biktima ay mas mababa ang degree ng relationship sa offender, ito ay mitigating. Halimbawa, ang offender ay magulang at ang biktima ay anak o apo. Okay? Nagkakaintindihan ba tayo? Miami side. Okay, let's continue. Magiging aggravating naman kung ang biktima ay mas mataas ang degree sa offender. Halimbawa, ang biktima ay magulang o grandparents at ang offender ay anak o apo. Naintindihan ba? Yan ay sa case ng less serious physical injuries o slight physical injuries. Okay? Malinaw. So let's proceed. Miami side. Sa mga krimen naman ng homicide o kaya murder, ang relationship ng offender at biktima ay laging aggravating. Ulitin natin. Sa mga krimen na homicide o kaya naman ay murder, ang relationship ng offender at biktima ay laging aggravating. Kahit ano pa ang degree of relationship. Nakuha? Sa krimen naman na rape, aggravating kung ang stepfather ay ginahasa niya ang kanyang stepdaughter o ang tatay ay ginahasa ang kanyang anak. So, laging aggravating in that circumstances. Okay? Malinaw. So, these are the alternative circumstances na na-mention sa Article 15 ng Revised Penal Code. So, ang correct answer is letter B, intoxication. Okay. So, insanity. Ano naman yung insanity? Ang insanity naman ay exempting circumstance. Kapag exempting, ang general rule, walang criminal liability pero merong civil liability. Ulitin natin. Sa exempting circumstances, ang general rule ay walang criminal liability pero merong civil liability. That is the rule. Exception. May exception sa Article 12 ng Revised Penal Code.
Article 12, paragraph 4, yung tinatawag na accident na walang fault or intent sa part ni offender. In this case, walang criminal liability si offender, wala din siyang civil liability. Naintindihan? Ulitin natin. Sa Article 12, Exempting Circumstances of the Revised Penal Code, Article 12, General Rule, walang criminal liability si offender, exempt. Pero meron silang civil liability. Ibig sabihin, wala man silang criminal liability, hindi sila makukulong, pero magbabayad sila ng danyos o damages. Okay? Ang exception, yung paragraph 4 ng Article 12. Yung accident na walang fault or intent si offender, in this case, parehong walang criminal liability at civil liability si offender. Nagkakaintindihan ba tayo, Miami side? Halimbawa, nag-declare ng hold up sa bus sina A, B, C. May trauma pala si D na pasahero sa hold up. Tumalon si D sa bintana ng bus. Pagbagsak niya, biglang may jeep na nakasagasa sa kanya na minamaneho ni E. Si E ang driver. In this case, is E criminally liable? In this case, E is not criminally liable. Si E ay walang criminal liability, wala din siyang for Article 12 of the Revised Penal Code. Okay? Malinaw. So, balik tayo sa term na insanity. May two tests of insanity na tinatawag. Number 1, test of cognition, and number 2, test of volition. Ano yung test of cognition? Pag sinabing test of cognition, ito ay complete deprivation of intelligence o wala sa sariling katinuan ang pag-iisip ng offender noong panahon na gumawa siya ng krimen. Okay? Yung second, test of volition. Sa test of volition naman, ito yung total deprivation of freedom of the will. Ibig sabihin, hindi voluntaryong ginawa ng offender ang krimen o mayroong outside force na kumokontrol sa pag-iisip ng offender. Okay? Malinaw. Sa Pilipinas, both cognition and volition tests are applied. Kailangang may complete deprivation of the intellect o cognition or will of freedom o will or freedom o tinatawag na volition. Malinaw ba? May amisay. Ano ang epekto kapag ang isang offender ay nabaliw sa panahon na gumawa siya ng krimen o sa panahon na dinidinig ang kaso o pagkatapos ng judgment o nagsiserve siya ng sentence? Okay? Occurrence of insanity and its effects on criminal liability of the offender. Kung ang offender ay nasiraan ng bait sa panahong ginagawa niya ang krimen o ang krimen ay sira ang ulo ng offender, si offender ay exempt sa criminal liability. Kung ang offender naman ay nawala sa katinuan ng pag-iisip sa panahon o sa oras ng trial o pagdinig sa kanyang kaso, ang proceeding sa korte ay isususpend at ang akusado ay ipapagamot sa mental institution. So yung offender dahil sa pag-ibig. Relate ba, Mayamisay? Sino dito ang nabaliw dahil sa pag-ibig? Okay, let's move on. Kung ang offender ay nabaliw, pagkatapos masentensyahan o habang nagsiserve naman ng sentence niya, ang execution of judgment ay masususpend at ikukot din siya sa institution. Okay? Ang period of confinement niya sa hospital
ay bibilangin for the purpose of the sa bilang yung panahon na pinapagamot siya sa mental hospital para mag-prescribe yung penalty. Okay? So let's continue. So ano naman yung tinatawag na passion or obfuscation? Ang passion or obfuscation ay isang mitigating circumstance. Kapag mitigating circumstance, ang offender ay liable pa rin. Pero ang ipapataw na parusa ay ang minimum period ng penalty na ipinapataw ng batas. Okay? Mitigating minimum. Halimbawa ng passion or obfuscation ay ang pag-commit ng offender ng krimen ng isang asawa laban sa kanyang asawa dahil sa sobrang pagsiselos or jealousy. Okay? Ano naman yung tinatawag na evident premeditation? Ang evident premeditation naman ay isang aggravating circumstance. Sa evident premeditation, kakikitaan ang offender ng isang matinding pagpaplano upang ma-execute ang krimen na nais niyang gawin laban sa biktima. Sa pagpatay ng biktima at mayroong qualifying circumstance tulad ng evident premeditation, ang epekto ng qualifying circumstance ay nababago ang nature ng offense at ang penalty ay tumataas ng isang degree. Okay? Ulitin natin. Sa pagpatay ng biktima at mayroong qualifying circumstance tulad ng evident premeditation, ang epekto ng qualifying circumstance ay nababago ang nature ng offense at ang penalty ay tumataas ng isang degree. Halimbawa, ang pagpatay na walang qualifying circumstance ay homicide at ang parusa ay reklusyon o pagkakahanggang 20. Subalit, dahil may qualifying circumstance tulad ng evident premeditation, nababago ang nature ng offense from homicide nagiging murder at ang penalty ay tataas ng isang degree o pagkakabilanggo ng reklusyon perpetua o 20 years and 1 day hanggang 40 taon. Malinaw ba? May amisay. Okay? So, let's proceed with another question. Question number 2. Okay. Question number 2. So, amisay. So, let's proceed with question number 2. As a general rule, at what time may the accused move to quash the complaint or information? As a general rule, at what time may the accused move to quash the complaint or information? A. At any time before his arrest. B. Only after entering his plea. C. Anytime before entering his plea. Or D. Every Monday morning. What is the correct answer, Miami Sai? What is the correct answer? So, ang tamang sagot ay at any time before entering his plea. Ang tamang sagot ay at any time before entering his plea. So, letter C. Naintindihan? So, ang general rule, ang akusado ay kinakailangang mag-file ng motion to quash the complaint or information bago mag-enter ng plea ang akusado. Ibig sabihin, bago plea ang akusado o bago ang arraignment. Otherwise, it's deemed waived
Ibig sabihin, kung may ground ka para maipa-quash ang complaint o information, i-avail mo siya by arraignment. Dahil hindi mo na mai-invoke ang ground na iyon kapag natapos na ang arraignment. So, waive na ang karapatan mo mag-file ng motion to quash. So, yun ang general rule. But there are exceptions to the rule. Tandaang mabuti. Number 1, failure to charge an offense. Kung ang information na naisampa sa korte ay kulang ang elements of the crime alleged to have been committed. So, ang tawag doon ay failure to charge an offense. Yun ang isa sa mga grounds na gagamitin mo. Ikalawa, lack of jurisdiction over the offense charged. So, ito rin ay matatawag na lack of jurisdiction over the subject matter. Halimbawa, criminal case na may penalty na more than 6 years ang parusa. Pero, isinampa sa municipal trial court, hindi sa regional trial court. Walang jurisdiction ang municipal trial court sa offense charged. So, lack of jurisdiction over the offense charged. Third, extinction of the offense or penalty. So, yun ang third ground. Ano ang nagpapabura sa criminal liability ng offender? Number 1, pagkamatay ng convict or pagkamatay ng offender. Kapag namatay ang offender, wala na siyang criminal liability. Okay? Number 2, kapag nakapag-serve na ng sentensya ang convict. Ikatlo, nabigyan siya ng absolute pardon ng Pangulo. Ikaapat, so discuss mo rin natin, ano ba yung absolute pardon? Ang absolute pardon ay binibigay ng Pangulo ng Pilipinas matapos ma-convict ang isang akusado o ibig sabihin, ang judgment sa kanyang kaso ay already final. Okay? Meron ng final judgment. Ito ay applicable sa isang particular na individual na nag-commit ng kahit na anong krimen. Okay? So, ano yung tinatawag na nag-prescribe ang krimen na na-commit na offender? So, ito yung tinatawag na prescription of crime. When you say prescription of the crime, it means that it is the forfeiture or loss of the right of the to a certain time. Ibig sabihin, nawawalan ng karapatan ang Estado na isakdal pagkalipas ng partikular na taon. Parusa na ipinapataw ng batas ay death, reclusion perpetua, or temporal, nagpe-prescribe ito sa loob ng 20 years. Okay, malinaw ba, Miami Sai? Kapag ang parusa na ipinapataw ng batas ay yung tinatawag na other afflictive penalties tulad ng presyon mayor, ito ay nagpe-prescribe in 15 years. Kapag ang parusa na ipinapataw ng batas ay correctional penalties tulad ng presyon correctional, ito ay magpe-prescribe in 10 years. Maliban na lamang kung ang penalty ay aresto mayor na nagpe-prescribe in 5 years. Dahil ang aresto mayor ay isa ring correctional penalty. So yung aresto ay exceptions, correctional penalties na nagpe-prescribe in 10 years. Dahil ang aresto mayor ay nagpe-prescribe in 5 years. Malinaw ba, Miami Sai? Okay, let's proceed. Sa libel naman, ito ay nagpe-prescribe in 1 year. Kapag oral defamation and slander by deed, ito ay nagpe-prescribe in kapag grave slander, ito ay nagpe-prescribe in 6 months, pero kapag simple slander lamang, ito ay nagpe-prescribe in 2 months. Okay? Kapag light offenses naman, ito ay nagpe-prescribe sa loob ng 2 buwan. Okay? Naintindihan ba, Miami Sai? So yun yung mga prescription of the crime kapag ang krimen ay nakumit under the revised penal code. Okay?
Malinaw tayo, may amisay. Okay, another. Kung ang pinapataw naman under the revised penal code ay multa o fine lamang at ang krimen ay afflictive, ito ay magpe-prescribe in 15 years. Another, kung ang pinapataw naman ng batas ay multa o fine lamang at ang krimen ay classified as correctional, ito ay magpe-prescribe in 10 years. Kung ang pinapataw naman ng batas ay multa o fine lamang at ang krimen ay life, ito ay magpe-prescribe in 2 months. Ulitin natin. Kapag violation ng revised penal code at ang parusa ay fine lamang o multa, walang parusang pagkakabilanggo ang krimen. Pero yung krimen ay tinatawag na afflictive. Okay? Magpe-prescribe in 15 years, kapag correctional in 10 years, at kapag life in 2 months. Okay? Malinaw ba? May amisay? So let's continue. Ang prescription of crime ay binibilang mula noong araw na nakumit ang krimen o kaya naman ay mula nang madiskubre ng biktima, autoridad o alagad ng batas kung ang krimen is unknown. So ang pagbilang ng pagtakbo ng prescriptive period ay interrupted o mai-stop kapag naisampa na ang complaint o information sa Office of the Prosecutor o kaya ay sa korte during procedure. May-interrupt ang prescriptive kapag naisampa sa korte, hindi kapag naisampa sa Office of the Prosecutor. At kung ang isang particular na kaso sa loob ng 60 araw mula nang isinampa sa opisina ng punong barangay. Okay. So kapag violation ng revised penal code, tandang mabuti, may amisay, kapag violation ng revised penal code at ang offender ay lumabas ng bansa matapos siyang gumawa ng krimen, ang pagtakbo ng prescriptive period ay interrupted. Okay? Ulitin natin. Kapag violation ng RPC at ang offender ay lumabas ng bansa, pagtakbo ng prescriptive period ay interrupted. Kapag kasong illegal recruitment naman, ang prescription is determined mula ng ang akusado ay na-certified as an illegal recruiter. Kung ang pinapataw ng batas ay multa o fine at ang krimen ay nasa kategory na afflictive felony, kailan nga nagpe-prescribe? How many years? 15 years. Kapag naman correctional penalties, nagpe-prescribe in 10 years. At kapag life, 2 months. Okay? Tandaan niyang mabuti. May amisay. Okay? So yung diniscuss natin ay violations ng revised penal code. Kapag violations ng special penal laws as provided under Act 3326 as amended by Act 3763, ito ang mga rules na dapat tandaan sa prescription. Number 1, kung ang parusa ay fine o multa lamang o pagkakabilang na hindi lampas sa 1 buwan o parehong fine o multa at pagkakabilanggo na hindi lalampas sa 1 buwan, ito ay magpe-prescribe makalipas ang 1 taon. Ulitin natin. Kung parusa ay fine o multa lamang o pagkakabilanggo na hindi lalampas sa 1 buwan o parehong fine o multa at pagkakabilanggo na hindi lalampas sa 1 buwan, ito ay magpe-prescribe makalipas ang 1 taon. Okay? Another, violation ng special penal law ang pinag-uusapan natin. Kung ang pagkakabilanggo naman ay lampas sa 1 buwan, pero mas mababa sa 2 taon, ito ay magpe-prescribe makalipas ang 4 na
taon. Okay? Kung ang pagkakabilanggo ay lampas sa 1 buwan, pero mas mababa sa 2 taon, ito ay magpe-prescribe makalipas ang 4 na taon. Okay. Another, kung ang pagkakabilanggo naman ay 2 taon o higit pa, pero mas mababa sa 6 na taon, ito ay magpe-prescribe after 8 years. Ulitin natin. Kung ang kabilanggo ay 2 taon o higit pa, pero mas mababa sa 6 na taon, ito ay magpe-prescribe after 8 years. Another, kung ang pagkakabilanggo ay 6 na taon o higit pa, ito ay prescribe after 12 years. Ulitin natin. Kung ang pagkakabilanggo ay 6 na taon o higit special penal laws. Violations naman ng mga municipal ordinances, ito ay magpe-prescribe makalipas ang 2 Miami-style. Ang pagtakbo ng prescription ng offense, punished by death, kahit na ang offender ay nasa location penal laws. Ng bansa ang offender, nai-interrupt yung pagbilang prescriptive period. Hindi nai-stop ang prescriptive period. Malinaw. Okay, another. Prescription of penalty. Ang pagtakbo ng prescriptive period sa prescription of penalty, yung parusa naman, hindi na yung krimen, yung nagpe-prescribe. Nagsisimula ang bilang mula nang tumakas siya sa bilangguan habang nagsiserve siya ng kanyang sentensya. Ibig sabihin, ang prescription of penalty ay magsisimula the moment na tumakas ang convict. Ibig sabihin, nagsiserve na siya ng sentence, saka tumakas, bibilang o tatakbo yung prescriptive period. Pero kung halimbawa, promulgation of judgment, convicted ka, pero hindi ka nag-appear, hindi ka na nagpakita, hindi ka nakapag-serve ng sentence, hindi tumatakbo. Ang pagbilang sa prescriptive period ay mai-stop o nai-interrupt. Sumuko, muling nahuli ng bansa at pumunta sa bansa na walang extradition treaty ang Pilipinas o kaya naman ay nag-commit na naman ng krimen si convict bago pa matapos ang prescription ng kanyang penalty. Okay? Muling tatakbo ang prescriptive period ng penalty kapag muling nakatakas si convict. Okay? Malinaw ba? Another, extinction na tinatawag ay yung amnesty, extinction of criminal liability. Ito ay binibigay ng Pangulo with the concurrence of majority vote of both houses of Congress sa class of persons na nag-commit ng mga tinatawag na political crimes. Tulad halimbawa ng rebellion o kudeta, even before trial or investigation or bago pa makonvict ang mga akusado. Sa amnesty, nabubura ang krimen na nagawa ng mga offenders. Okay? So another extinction of criminal liability of the offender is kapag nagpakasal ang biktimang babae sa kanyang offender sa mga kasong rape, seduction, abduction, at acts of lasciviousness ayon sa Article 344 of the Revised Penal Code, nawawala na yung criminal liability ni offender provided na ang pagpapakasal must be contracted in good faith. Okay? So, hindi laro-laro lang na pagpapakasal. So, bukod sa death penalty at life imprisonment, ulitin natin, Isay. Bukod sa death penalty at life imprisonment, ano pa daw ang pinakamatinding parusa, mga amisay? Any guess? Sabi nila, ang isa sa pinakamatinding parusa ay marriage. Bakit? Kasi daw po, lifetime imprisonment. Okay? So, continue tayo. Kapag nabura na ang criminal liability, ayon sa 7 nabanggit, hindi automatic na nabubura na ang civil
civil liabilities ng offender. Ang kanyang civil liability. Ang civil liability ay nabubura lamang kung namatay ang offender bago pa karoon ng final judgment sa kanyang kaso. Okay? Malinaw. So let's continue. Yung fourth ground natin sa motion to quash as an exception to the rule is the defendant would be placed in double jeopardy. Okay? Kapag ang isang akusala o kaya naman ay na-dismiss ng double jeopardy. Okay? Ulitin natin ha, Miami Side para hindi makalimutan. Kailan ka magpa-file ng motion to quash? So time of filing, as a general rule, the accused moved to quash the complaint or information at the time before entering his plea. Time of filing, as a general rule, the accused may move to quash the complaints or information at any time before entering his plea, meaning before arraignment. Okay? Exceptions. Meaning, maaari mo pa rin i-file ang motion to quash kung ang grounds mo ay failure of an offense, lack of jurisdiction over the offense, extinction of the offense, or penal, or the defendant would be placed in double jeopardy. Tandaan ang apat na yan, mga amisay. Okay? So para hindi nyo makalimutan, mga amisay, kapag ang ground sa motion to quash ay ang apat na nabanggit, kahit hindi nakapag-file ng motion to quash ang akusado, bago mag-enter ng after arraignment as exceptions to the rule. Malinaw. Tandaang mabuti at posible itong itanong sa board exam. So nagkakaintindihan ba tayo, Miami Side? So kaya pa? So let's proceed, Miami Side. Question number 3. The examination before a competent tribunal according to the law of the acts in issue in a case for the purpose of determining such issue. The examination before a competent tribunal according to the laws of the land of the acts in issue in a case for the purpose of determining such issue. A. Trial. B. Arraignment. C. Pre-trial. D. Judgment. What is your answer, Miami Side? The examination before a competent tribunal according to the laws of the land of the acts in issue in a case for the purpose of determining such issue is trial. So yan ang definition ng trial. So bakit nakukulong ang akusado? Trial lang, testing lang. Let's go na to, Miami Side. So ang arraignment naman ay pagbabasa ng sakal sa akusado na kung saan ay ini-inform siya ng cause and accusation na isinampa laban sa kanya para pumasok sa double jeopardy. Tandaan na kailangan ay na-arraign ang accused. Isa sa mahalagang rule ito sa double jeopardy. Tandaan accused ang to be informed of the nature and cause of accusation against him. Okay? Pagkatapos ng arraignment ay ang pre-trial. Ang pre-trial ay mandatory criminal cases. Ang purposes ng pre-trial ay para gawing simple ang mga issues na pagtatalunan ng dalawang panig sa kaso. Upang malaman kung sino ang mga testigo na ipipresenta ng dalawang panig at kung ano ang mga dokumentong isusumite sa hukuman. Okay? So, ang letter D, judgment. Ang judgment naman ay pinapalabas ng korte matapos ang masusing pagdinig sa dalawang panig sa kaso. Ang desisyon ng hukuman must be based on facts presented during the trial and applicable laws. Okay? So, naintindihan? That is question number 3. So, let's continue with question number 4. The RPC or Revised Penal Code was based on the blank.
The RPC was based on the blank. A. Spanish Penal Code. B. English Penal Code. C. American Penal Code. Or D. Japanese Penal Code. So what is your answer, Miami Sai? The correct answer is letter A. Ang revised penal code ay nakabase sa Código Penal de España o Spanish Civil Code. So let's continue with question number 5. The law which reimposed the death penalty. The law which reimposed the death penalty. A. RA 5425. B. RA 8553. C. RA 7659. Or D. RA 8551. What is your answer, Mayamazai? The correct answer is Republic Act number 7659. Ito ay ang heinous crimes law. Okay? So ang mga krimen na maituturing na heinous crimes na pinaparusahan ng at least reclusion temporal, reclusion perpetua o death ayon sa revised penal code, although may na nagbabawal ng death penalty mula noong June 2006 o katumbas na parusa na ipinapataw. Okay? Ano yung mga heinous crimes na matatawag? Treason, number 1, treason. Yung treason ay kung saan ako nakatira, sa Treason City. Second, piracy at mutiny. Third, qualified piracy. Ika-4, qualified bribery. Parricide. Ika-6, murder. Ika-7, infanticide. Ika-8, kidnapping and serious illegal detention. Ano pa? Robbery with homicide. Ano pa? Robbery with rape. Robbery with intentional mutilation. Robbery with arson. Robbery with physical injuries. Destructive arson. Rape. Plunder. Paglabag sa Dangerous Drugs Act at carnapping ay ilan sa mga tinatawag na heinous crimes. Okay? Ang RA 5425 at RA 8553 sa letters A at B ay hindi lalabas sa board exam, kaya wag nang pagkabalahan. Hindi konektado sa kursong criminology. So, samantala, ang RA 8551 naman ay ang tinatawag na PNP Reform and Reorganization Acts of 1998. Okay? Malinaw? So, let's continue. Kaya pa? Question number 6. This right of the accused is founded on the principle of justice and is intended not to protect the guilty but to prevent the conviction of an innocent person. This right of the accused is founded on the principle of justice and is intended not to protect the guilty but to prevent the conviction of an innocent person. Letter A, right to due process of law. Letter B, presumption of innocence. Letter C, right to remain silent. Or letter D, right against self-incrimination. What is your answer? Ang correct answer is, every person shall presume innocent until the contrary is proved. Ano naman yung right to due process of law? Sabi ng Constitution, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. Ibig sabihin, kailangan mabigyan ng pagkakataon ang dalawang panig na marinig ang kanilang panig. Okay? So, ang right to remain silent naman ay isang karapatan ng isang tao na under ng custodial investigation as provided under Article 12, Section 2 of the 1987 Philippine Constitution. Isang Miranda right against self-incrimination. Yung right against self-incrimination, sabi ng Constitution, no person shall be compelled to be a witness against himself. No person shall be compelled to be a witness against, halimbawa, kumuha ka ng 1,000 piso sa nanay mo. Nagalit ang nanay mo.
At ang sabi sa'yo, pitero ka talaga. Ikaw ang kumuha ng 1,000 ko, ano? Anong isagot mo? May amisay. Anong sasagot nyo? May amisay. Nay, no person shall be compelled to be a witness against himself. That is right against self-incrimination. Naintindihan ba? May amisay? Okay, so kung naintindihan, let's proceed with question number 7. Enjoys and delight in causing again when the offender enjoys and delights in making his victim suffers slowly and gradually, causing him unnecessary physical pain in the consummation of the criminal act. A. Ignominy. B. Cruelty. C. Treachery. D. Masochism. What is your answer? So, ang tamang sagot ay cruelty or physical pain. Okay? Halimbawa, matapos gahasain ang biktima, pinagpapaso ang masiselang bahagi ng katawan ng sigarilyo o kaya naman pinasakan pa ng basag na bote ng offender. Okay? So, yun yung cruelty. Ang ignominy naman ay moral pain o moral suffering. At ito ay dagdag na pagpapahirap sa kalooban ng biktima. Ito ay applicable sa mga krimen tulad ng mga crimes against chastity, less serious physical injuries, like coercion, at murder. Okay? So, saan applicable ang ignominy? Saan ng mga krimen? Crimes against chastity, less serious physical injuries, life or grave coercion, at murder. Okay? Halimbawa ng ignominy. Bago gahasain ng akusado ang biktima, ay inexamine o tiningnan-tingnan at inamoy-amoy muna niya ang genitalia ng biktima sa harap ng ama ng biktima. So ang pag-examine sa genitalia ng biktima sa harap ng kanyang ama ay hindi ang panggagahasa sa biktima. Thus, it only added moral pain, moral suffering on the part of the victim. Thus, ignominy was present in this case. Okay? Malinaw. Ano naman yung treachery? Ang treachery naman ay applicable sa mga crimes against persons. Sa treachery, sa oras na umatake ang offender, wala na at talagang sinadya ng offender ang pagkakataong ito upang ma-execute ang krimen na nais niyang gawin laban sa biktima. Halimbawa, sinaksak o binaril ng offender ang biktima habang nakatalikod o kaya naman ay ipinosas muna ng mga offenders ang biktima bago nila pagsasaksakin o pagbabarilin. Okay? Malinaw. Ano naman yung tinatawag na masochism? Ito naman ay yung nag-e-enjoy ka habang nasasaktan ka. Sana all Miami side. So yung sinasaktan ka na pero mahal na mahal mo pa. Okay? So let's continue. Let's move on, Miami side. So question number 8. Question number 8. 1. Who at the time of his trial for one crime shall have been previously convicted by final judgment of another crime embraced in the same title of the revised penal code. Again, 1. Who at the time of his trial for one crime shall have been previously convicted by final judgment of revised habitual delinquency. C. Reiteration. Or D. Quasi-recidivism. What is your answer? Miami side? Ang sagot nyo. Ang tamang sagot ay recidivism. Okay? Letter A. Ang recidivism ay isang generic, aggravating circumstance. Ang tatandaan dito, ang offender habang dinig ang isa niyang kaso ay convicted naman siya sa isa pa niyang kaso. Okay? Na-convict siya sa isa pa niyang kaso. Para madaling matandaan ang recidivism,
ang keywords ay dalawang krimen na nakumit ng offender ay embraced in the same title of the code. Okay, yung two crimes ay embraced in the same title of the revised penal code. Halimbawa, mga krimen na robbery and theft, both crimes against property. Okay? O kaya naman ay murder at rape, parehong crimes against persons. Okay? Para maging recidivism, embraced in the same title of the code. Okay? Malinaw. Ano naman yung tinatawag na quasi-recidivism? Ang quasi-recidivism naman, ang offender ay convicted sa isang krimen. Subalit, bago siya mag-serve ng sentence, kaya naman, habang nagsiserve siya ng sentence, nakapag-commit na naman siya ng isa pang krimen. Hindi ito felony. Ito ay isang special aggravating circumstance. Ang special aggravating circumstance ay hindi pwedeng mai-offset ng ordinary mitigating circumstance. Okay? Sa quasi-recidivism, ang unang krimen ay pwedeng violation ng revised penal code o kaya special penal law. Subalit, sa pangalawang krimen, kailangang violation ng revised penal code. Hindi pwede na special penal law para pumasok sa quasi-recidivism. Okay? Ulitin natin. Ang rule sa quasi-recidivism, ang unang krimen, pwedeng violation ng RPC o kaya special penal law. Pero required sa pangalawang krimen na violation ng RPC ang nakumit ng convict, hindi violation ng special penal law. Okay? Naintindihan? Ano naman yung tinatawag na habitual delinquency? Iba pang tawag sa habitual delinquency ay multi-recidivism. Ang multi-recidivism o habitual delinquency ay extraordinary aggravating circumstance. Ang isang taong na-convict na dati sa loob ng 10 taon mula noong huling pagkakalaya niya o huling conviction niya ay nag-commit na naman siya ng mga krimen na falsification, robbery, estafa, theft, serious or less serious physical injuries ng 3 beses o higit pa. Okay? Ulitin natin, importante yung habitual delinquency o habitual delinquent. Ikaw ay matatawag na habitual delinquent kung ikaw ay isang convict at sa loob ng 10 taon, mula noong ikaw ay huling nakalaya o huling na-convict, nag-commit ka na naman ng mga krimen na falsification, robbery, estafa, theft, serious or less serious physical injuries ng 3 beses o higit pa. Tandaan ang mga krimen na nabanggit para pumasok sa habitual delinquency. Kinakailangang pasok sa mga krimen na nabanggit ang nakumit ng offender. Hindi din ito applicable sa mga paglabag sa special penal laws. Naintindihan? May homicide. Okay. Ano naman yung tinatawag na reiterasyon? Ang reiterasyon, ang iba pang tawag ay habituality. Reiterasyon o habituality ay isang generic aggravating circumstance. 3 sitwasyon na may reiterasyon. Number 1, at the time of his trial for a crime, the accused has been previously punished for an offense to which the law attaches an equal penalty. Equal penalty. Tandaan. Example. First crime, na-convict ang offender sa forcible abduction, ang parusa, reclusion temporal. Second crime, homicide. Ang parusa ng homicide ay reclusion temporal. In this case, there is reiterasyon. Okay, ikalawa. At the time of his trial for a crime, the accused has been previously punished for an offense to which the law attaches a greater penalty. Doon sa una, equal penalty ang una at ikalawang krimen. Dito naman, yung pangalawang krimen ay greater penalty ang parusa. Okay, example. Kung sa first crime mo na na-convict ka,
ay forcible abduction na pinaparusahan ng reklusyon temporal, at sa pangalawang krimen mo naman ay murder na may parusa na reklusyon perpetua, ito ay reiteration, yung pangalawang form. Okay? And lastly, at the time of his trial for a crime, the accused has been previously punished for 2 or more crimes to which the law attaches a lighter penalty. Dito sa pangatlong category ng reiterasyon ay at least 3 krimen ang nakumit ng offender. Halimbawa, kung sa first crime mo na na-convict ka ay falsification na may parusa na prisyon koreksyonal, sa pangalawang krimen mo ay mas mababa sa prisyon koreksyonal ang parusa. Halimbawa, nagkumit ka ng malicious mischief, hindi pa yun matatawag na reiterasyon. Okay? Hindi pa yun matatawag na reiterasyon. Kinakailangan, merong third crime na makumit ang offender. Halimbawa, slight physical injury na may parusa ding mababa na aresto sa unang krimen na nakumit mo na falsification o may parusa na prisyon. Categories na reiterasyon. Okay? Malinaw, may amisay. So let's proceed with question number 9. Hints: A. Craft. B. Treachery. C. Evident premeditation. Or D. Cruelty. What is your answer? Alivasya means treachery. Okay? Ano naman yung craft na tinatawag? Sabi nila, ang craft daw ay palaman, craft eaten cheese. So when you say craft, it involves the use of intellectual trickery or cunning on the part of the accused. Halimbawa ng craft. Si A ay empleyado ni B. Nagpaalam si A na uuwi muna siya ng probinsya sa ganap na alas 5 ng hapon. Subalit, mga alas 11 ng gabi, bumalik ito at sinabi niya kay B na wala siyang nasakyan pauwi ng probinsya, kaya ito naman si B, pinatuloy siya sa kanyang bahay. Okay? So dahil nakapasok na si B, si A rather, dahil nakapasok si A, yun pala may kasama siyang barkada at pinagnakawan at pinatay nila si B. So ang tawag doon ay craft. Okay? Aggravating circumstance. So, let's continue with question number 10. Question number 10. The law which hears before it condemns proceeds upon inquiry and renders judgment only after a fair trial. The law which hears before it condemns proceeds upon inquiry and renders judgment only after a fair trial. A. Ex post facto law. B. Equal protection of the law. C. Rule of uses na kaso. Okay? Ang batas na itinuturing na ex post facto law ay illegal o unconstitutional. Halimbawa, ang isang batas na may tuturing na ex post facto law. Okay? So, magbibigay tayo ng halimbawa o example na ang isang batas ay may tuturing o matatawag na ex post facto law. Kunyari, noong taong 2000, ang parusa sa rape ay prisyon mayor lamang o pagkakabilanggo ng 6 na taon at 1 araw hanggang 12 taon. Nakasuhan noong year 2000 si A ng panggagahasa. Makalipas ang 5 taon, nagpasa ang Kongreso ng batas na itinataas ang parusa sa kasong rape mula sa dating prisyon mayor ay ginawa ng reklusyon perpetua o pagkakabilanggo ng 20 years and 1 day to 40 years. Okay? Kung halimbawa na ang bagong batas na ito na nagtataas sa parusa ng rape from prison mayor naging reklusyon perpetua ay nagsasaad na ia-apply sa kaso ng rape na nangyari bago pa maipasa ang bagong batas
sa rape na may parusa nga na reclusion perpetua tulad sa kaso ni A, ang batas na ito ay may tuturing na unconstitutional. Ito ay illegal. Okay? Hindi ka pwedeng parusahan ng batas sa mas mataas na parusa sa panahon na promulgate o ng promulgation of judgment kumpara sa noong panahon na nakumit mo ang krimen. Okay? Isa pang halimbawa ng batas ay matatawag na ex post facto law. Republic Act number 9995, the Anti-Photo and Video Voyeurism Act. Kung ang batas na ito ay magsasaad na paparusahan ang mga acts na nangyari bago pa maipasa ang batas na ito, tulad halimbawa ng mga artista na sangkot dito sa issue na ito, kaya naging batas yung RA 9995, ang batas na ito ay ex post facto law. It is illegal, it is unconstitutional. Hindi po pwede na ang application ng batas ay retroactive. Okay? Kailangang prospective. Inia-apply lamang ang retroactive application ng batas kung ang akusado ay mabibiyayaan ng bagong batas. Okay? Malinaw, Mayamisay. So let's continue with question number 11. The period of prescription of crimes punishable by death. The period of prescription of crimes punishable by death. A. 20 years. B. 15 years. C. 10 years. D. 10 years. Okay? Alam nyo na yan. I-discuss na natin yan kanina. May amisay. Okay? Ang sagot ay prescription of crime kapag ang parusa ay death ay 20 years. Okay, let's proceed with question number 12. The city prosecutor charged Lucas with serious physical injuries for stabbing Vince. He was tried and convicted as charged. A few days later, Vince died due to severe infection of his stab wounds. Can the prosecution file another information against Lucas for homicide? So the correct answer, so choices muna pala tayo. Choices. Letter A. No, double jeopardy is present since Ben had already been convicted of the first offense. B. No, there is double jeopardy since serious physical injuries is necessarily included in the crime or in the charge of homicide. C. Yes, since supervening event altered the kind of crime the accused committed. And letter D. Yes, since Terrence's death shows irregularity in the filing of the earlier charge against him. What is the correct answer? Miami Zai? Ang tamang sagot ay yes, since the supervening event altered the kind of crime the accused committed. Okay? So, i-discuss natin yung two kinds of amendment, okay, sa Rules on Criminal Procedure. Amendment. Ano ba yung amendment na tinatawag? Ito yung pagbabago o pagpapalit ng nilalaman ng information na ipinal ng fiscal sa court. May dalawang uri. Formal amendment. Yung formal amendment, hindi nababago ang offense sa information o hindi nababago ang teorya ng prosecution sa kaso at hindi din makakaapekto sa depensa ng accused. So ang tawag doon ay formal amendment. Halimbawa, ang facts of the case ay papasok sa serious physical injury pero ang naisampa ng fiscal na information ay slight physical injury lamang. So mag-move siya sa court na mapalitan ang unang information na ipinay. Ano naman yung tinatawag na substantial amendment? Ito yung pagbabago sa information na kung saan nababago ang teorya ng prosecution kung paano na-commit ng offender ang krimen o kaya naman ay babaguhin yung aligasyon sa information about sa pakakasama sa part ng accused. Okay. Ano ba yung rules sa amendment? Number 1, bago mag-arraignment. Pwede mag-amend in form o in substance without leave of court, meaning kahit walang pahintulot ng korte. Exception.
kung ang amendment mo ay bababa ang nature ng offense. Halimbawa, sa unang information, attempted homicide, sa amendment mo, gagawin mo physical injury na lamang, o kung halimbawa, 6 na accused sa unang information at babaguhin mo, aalisin mo yung ibang akusado, halimbawa, 2 na lang ang ititira mo o 2 na lang yung kakasuhan, sa ganitong pagkakataon, kinakailangan na mag-motion muna ang prosecutor na mag-a-amend siya ng information at yung biktima ay i-inform sa pagbabago sa information na ipafile at dapat may pahintulot ng hukuman. Okay, pwedeng mag-amend pero formal amendment lamang ang amendment lang. Bawal na ang substantial amendment provided may pahintulot ang amendment at dapat hindi ito makasama o makaapekto sa depensa ng accused sa panibagong kaso. So, as we discussed, yung doctrine of supervening event. Ano ba yung halimbawa nito? Sinaksakan ng nakatalikod. So, mortal wounds were inflicted pero nabuhay ka. So, nagsampa ng kaso for frustrated murder. So, pero nung nasampa na yung kaso, natuluyan ka nang namatay. So, hindi ka nabuhay, pinaasa ka lang na mabubuhay. Ganyan talaga, maraming paasa, no? So, sabi nila marami daw taong paasa. Ang masama, kapag may mga taong paasa, nagkakasakit ang mga tao na umaasa. Anong sakit? UTI, umibig, tapos iniwan. Umasa, tapos inindyan. Okay? So, papalitan yung information from frustrated murder ng murder. Pwede itong mangyari kasi hindi na bago ang theory ng prosecution kung paano na-commit ang krimen. Okay, so let's continue. After arraignment naman, paano mo masasabi na ang amendment is informed at hindi makakasama sa karapatan ng accused? Ito ang ating gabay na dapat sundan. Number 1, kung ang defense ni accused sa unang information ay available pa din sa amended information. Ikalawa, kung ang ebidensya ni accused ay applicable pa din sa amended in hindi substantial amendment. Okay, another. Formal amendment after arraignment. Halimbawa, nasampahan ka ng homicide sa first information. Pero, na-realize mo na dapat pala murder. So, in-amend mo from homicide to murder. Kasi same act of killing pa rin ang involved. So, po pwede yun. General rule, bawal ang substantial amendment after ng arraignment. Okay? Kasi nababiolate ang rights of the accused to be informed of the nature and cause of the accusation against him at papasok kasi sa double jeopardy. Okay? Sa substantial amendment, i-dismiss ang first information na na-file kasi dapat ang ma-prove yung charge sa amended information. Second, sa formal amendment, hindi na kailangang i-dismiss ang unang information. Okay. Example of substantial amendment number 1. Kinasuhan ka ng robbery in an inhabited place. Nag-arraignment. Nag-plea ka ng not guilty. Later on, in-amend sa robbery in an uninhabited place. Tapos, prejudicial sa rights ng accused. Example number 2. Kinasuhan ka ng murder. May qualifying circumstance na treachery. Nag-plea ka ng not guilty. Tapos, in-amend yung information from murder ginawang homicide. In this case, pwede na ito. Kung yung substantial amendment ay pabor sa accused, edi po pwede. Allowed ang amendment. Okay? Substantial amendment. Okay? So, let's continue with question number 30. Civil liability arising from the offense charge is deemed instituted upon the filing of criminal action in court as provided by Rule 111 of Rules of Court. In what instance or instances can a civil action for recovery of civil liability be separated?
civil liability arising from 111 of Rules of Court, in what instance or instances can a civil action for recovery of civil liability? Letter A, when the offended party waives the civil action. Letter B, when the offended party reserves his right to institute the civil action. Letter C, when the institution of the civil action is made prior to the criminal action. And letter D, all of the choices. Okay? Ang correct answer is letter D, all of the choices. Ang general rule, when a criminal action is instituted, the civil action further constituted with the criminal action. Ibig sabihin, kapag isinampa ang criminal action, automatic nakasama dito ang civil action arising from the offense na nakomit ng offender. Ibig sabihin, naka-attach ang civil action sa criminal action. Ang mga exceptions ay yung letters A, B, at C sa choices. Number 1. Number 2, kung nais ni biktima na i-reserve ang pagsasampa ng civil action, ibig sabihin, mauuna nang isampa ang criminal action, isusunod na lamang niya ang pagsasampa ng civil action. At ikatlo, pa ng biktima ang civil action, yun yung tatlong exceptions. When the offended party waives the civil action, when the offended party reserves his right to institute the civil action, and when the institution of the civil action is made prior to the criminal. Number 14. The following are the elements of piracy, except a vessel is on the high seas or in Philippine waters. B. The offender resists to a superior officer. D. The offenders either attack or seize the vessel or seize the whole or part of the cargo of said vessel, its equipment, belonging of its complement or passengers. So ang hinahanap ay alin ang hindi element ng piracy. What is your answer, Miami Sai? The answer is A, B, and D are all elements of piracy. Ang letter C, that the offender resists to a superior officer, ay isa sa mga elements ng mutiny. Okay? Ang piracy ay robbery either in high seas or in the Philippine waters. Okay? Anong pagkakaiba ng piracy under Article 122 ng Revised Penal Code at mutiny? Ang piracy at mutiny ay nakukumit sa Philippine waters o kaya naman ay sa high seas. Okay? So pag nakita mo yung member nyo ng sorority o frat or sorority, yung pagbabae sorority, di ba? Tapos nakita mo, high seas. Ang offender sa piracy under Article 122 ng RPC ay strangers o outsiders sa vessel. Tandaan, ang offender sa piracy under Article 122 ng RPC ay strangers o outsiders sa vessels. Samantalang ang offenders sa mutiny ay members of the complement o crew o kaya naman ay passengers ng vessel. Sa piracy under Article 122 ng RPC, essential element ay intent to gain. Samantalang sa mutiny ay ang hindi pagsunod sa pamunuan ng vessel. O halimbawa, hindi pagsunod sa kapitan ng barko, sa kautusan ng kapitan ng barko. Okay? So, naiintindihan ang pagkakaiba ng piracy under Article 122 ng RPC at mutiny. So, ano naman ang pagkakaiba ng piracy under Article 122 ng Revised Penal Code at piracy under Presidential Decree number 532, yung Anti-Piracy and Anti-Highway Robbery Law. Sa Article 122 ng RPC, ito ay nakukumit lamang ng stranger o outsider sa vessel. Samantalang sa Presidential Decree number 532, ito ay nakukumit ng kahit sinong tao
either stranger o outsider sa vessel o crew or passengers ng vessel. Okay? So yun yung ilan lamang sa pagkakaiba ng piracy under Article 122 ng RPC at Presidential Decree number 532. Okay? Ulitin natin. Sa Article 122, ang offender, stranger o outsider sa vessel, sa PD 532, ito ay nakukumit ng kahit sinong tao. Maaaring ikaw ay stranger o kaya outsider sa vessel o crew o passengers ng vessel. Naintindihan? Okay. So let's proceed with question number 15. Angelo not only confessed his membership with the Sparrow unit, but also his participation and that of his group in planning to kill Bong. They executed the plan while the latter was walking along Commonwealth Avenue, Quezon City. Under the facts given, what crime was committed by the former and that of his group? Angelo not only confessed his membership with the Sparrow unit, but also his participation and that of his group in planning to kill Bong. They executed the plan while the latter was walking along Commonwealth Avenue, Quezon City. Under the facts given, what crime was committed by the former and that of his group? A. Murder. B. Parricide. C. Rebellion. D. Homicide. Ano sagot nyo? Miami side. Ang tamang sagot ay murder. Dahil sa deliberate planning ng mga offenders. So ang qualifying circumstance ay evident premeditation. Ito ang mga dapat tandaan para ma-distinguish mo kung murder o homicide ang kaso. Ang formula na dapat tandaan: killing plus intent to kill plus qualifying circumstance o circumstances equals murder. Killing plus intent to kill plus no qualifying circumstance equals homicide. Kapag murder, may qualifying circumstance o circumstances. Sa homicide, walang qualifying circumstance. Ang murder at homicide ay parehong may intent to kill as an element. Ulitin natin. Ang murder at homicide ay biktima ay namatay. Intent to kill is presumed. Kapag ang biktima ay namatay, intent to kill is presumed. Ang mga qualifying circumstances sa murder ay naka-enumerate sa Article 248 ng Revised Penal Code. Okay? So yung tanong, under the facts, hindi siya papasok sa rebellion dahil hindi naman na-commit ang pagpatay in furtherance of rebellion. Nagkataon lang na member sila ng isang rebelling grupo pero yung pagpatay nila ay not in furtherance of rebellion. Okay? Ang rebellion, ang mga object ng mga offenders, ang object rather ng mga offenders sa krimen na rebellion ay para patalsikin ng gobyerno. Crime of the masses. O ibig sabihin, maramihang tao ang involved dito upang maisulong ang kanilang mga political na agenda laban sa keyword na tatandaan ay rise publicly and taking up arms against the government. Pag-aaklas sa pamamagitan ng dahas laban sa pamahalaan. Objective din ng offenders sa rebellion na ihiwalay ang isang bahagi ng Pilipinas, halimbawa, maihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas sa pamamagitan ng ginagawa nilang pag-aaklas o kaya naman, kaya sila nag-aaklas upang maalisan ng Pangulo o Kongreso. Okay. Sa offender, kahit sino nakasali sa pag-aaklas ay liable sa rebellion. Subalit tatandaan na namin natin na kapag dineprive ang Kongreso at ang Pangulo ng kanilang kapangyarihan sa pamagitan ng kanilang pagre-rebelde laban sa pamahalaan, rebellion ang kaso. Subalit, hindi kasama dito ang Judicial Department. Halimbawa ng kapangyarihan ang Supreme Court, ito ay hindi rebellion, papasok ito sa sedition. Okay, tandaan.
walang complex crime na rebellion with murder o iba pang common crimes. Ibig sabihin, sa pag-commit ng rebellion, may mga namatay, sinunog, o iba pang krimen, provided nangyari yun in terms of rebellion, kalimutan lahat ang krimen na yon, rebellion lamang ang krimen dahil absorb lahat ng common crimes in furtherance of rebellion. Naintindihan? Okay? So other choice side. Okay? Tandaan may homicide na ang pinaka-importanting elemento sa parricide ay ang blood relationship. Tandaan, ang pinaka-importanting elemento sa relationship. Kinakailangan ang relationship ng offense, children, or descendants, direct line. Maliban sa asawa o direct line, between direct line. Ito ang mga dapat tandaan sa parricide. Kung ang offender ay magulang, tatay o kaya nanay, at ang biktima ay anak, o kaya naman, ang biktima ay ang magulang, o tatay o nanay, at ang offender ay anak. Pasok sa parricide, whether their relationship is legitimate or illegitimate. Okay, naintindihan? Kapag magulang sa anak, ang nagpatayan, kahit ang relationship nila ay legitimate o kaya illegitimate, parricide pa rin. Okay? Number 2, kung ang offender naman, grandparents, o lolo o lola, at ang biktima ay apo, o ang offender ay apo, at ang biktima ay grandparents, lolo o lola, papasok lamang sa parricide kung ang relationship nila ay legitimate. Ibig sabihin, kapag sinabing illegitimate relationship ng grandparent sa apo, ang magulang ni apo na anak ni na grandparents ay hindi kasal. Nakuha? So illegitimate pag hindi kasal ang mga magulang mo, ang relationship mo sa magulang ng nanay o ng tatay mo ay illegitimate relationship. Okay? Tandaan din na hindi kinakailangang alam ni offender na may blood relationship pala sila ng biktima. Kahit wala siyang knowledge of their relationship, still parricide pa rin. Ulitin natin yung diniscuss natin kanina para hindi nyo makalimutan. The father, mother, or child may be legitimate or illegitimate. Kapag other ascendants or descendants, kailangan legitimate ang relationship nila. Dahil kung hindi ganon ang relationship ng offender at biktima, papasok ito sa homicide, murder. Homicide o murder, baby. Okay? Subalit kung ang biktima ay bata, rather, hindi dapat bababa sa 3 araw. Ulitin natin, hindi dapat bababa sa 3 araw na gulang, otherwise, papasok na ba ito sa kasong infanticide kapag mas mababa sa 3 araw ang gulang ng bata na pinatay. Okay? Sa pagpatay sa asawa, tandaan na kailangan kasal ang mag-assess lamang sila o live-in partners. Maaari maging homicide or murder as the case may be. Okay? Ano naman yung tinatawag na legitimate children? Sila yung mga anak ng mga magulang ay kasal. Kapag illegitimate children naman, sila yung mga anak ng mga magulang ay hindi ikinasal. Ano naman yung tinatawag na legitimated children? Sila ang mga anak na ipinanganak na hindi ikinasal ang mga magulang at walang legal impediment o walang hadlang sa posibleng pagpapakasal ng common law spouses o mag-live-in partners. Habang hindi pa kasal ang mga magulang sa panahon na ipinanganak yung mga bata, sila ay matatawag na illegitimate children. Subalit, kapag nagpakasal na later on ang kanilang mga magulang, sila ay may tuturing ng legitimated children. Dahil pagkapanganak nila, pinanganak na sila, saka nagpakasal ng mga magulang, nagiging legitimated children na sila. Halimbawa ng legal impediment sa pagpapakasal o yung hadlang sa pagpapakasal ng live-in partners
kung ang iyong mga magulang ay hindi kasal at ang dahilan sa hindi nila pagpapakasal ay may unang asawa ang isa o pareho mong mga magulang, hindi ka maaaring maging legitimated child. Ikaw ay mananatiling illegitimate child. Okay? So tandaan ng mga relatives by blood lamang ang maituturing na legitimate o illegitimate for purposes of the crime of parricide. Ibig sabihin, hindi kasama dito ang relationship between adoptive parents at adopted children. Ganun din, hindi rin kasama ang relationship ng biyanan at manugang. Okay? In these two cases, ang pagpatay ay papasok sa homicide or murder as the case may be. Okay, let's continue with question number 16. Anthony, while under the influence of liquor, fired a gun in the air to proclaim to the people that he is celebrating his birthday. Such act constitutes blank. Anthony, while under the influence of liquor, fired a gun in the air to proclaim to the people that he is celebrating his birthday. Such act constitutes blank. A. Illegal discharge of firearm. B. Alarms and scandal. C. Disturbances. D. Outcry. Anong tamang sagot, Miami side? Ang correct answer ay alarms and scandal. Anong pagkakaiba ng alarms and scandal at illegal discharge of firearm? Ang alarms and scandal ay crime against public order. Ang illegal discharge of firearm ay crime against persons. Ang alarms and scandal ay nakukumit ng isang tao na lumilikha ng pagkataranta, pagkaalarma o panganib sa mga mamamayan o sa publiko. Samantalang ang illegal discharge of firearm naman ay pagpapaputok ng baril sa isang tao, subalit wala ka namang intensyon na patayin mo yung biktima mo. Ang alarms and scandal ay light felony. Samantalang ang illegal discharge of firearm naman ay less grave felony. Okay? Ang alarms and scandal ay nakukumit sa mga pampublikong lugar, samantalang ang illegal discharge sa binondo, tapos nagpaputok ka ng baril na naglikha ng kaguluhan at nagtakbuhan ng mga tao, liable ka sa alarms and scandal. Kung halimbawa naman na ang isang tao ay gusto mo lamang takutin at wala kang intent to kill at pagkatapos ay pinutok mo ang baril at pinadaplisan mo lamang ang biktima, okay. Subalit, kung ang offender ay may intent to kill, hindi na siya illegal discharge of firearm, ito ay papasok na sa attempted o kaya naman ay frustrated, parricide, murder, or homicide as the case may be. Okay? So, kung sa pagpaputok ng baril na wala kang intent to kill sa biktima, subalit siya ay tinamaan at nasugatan. Ulitin natin, kung sa pagpapaputok ng baril mo, wala ka namang intent to kill sa biktima, subalit siya ay tinamaan at nasugatan. There is a complex crime of discharge of firearm with serious or less serious physical injuries. Okay? Subalit, kung slight physical injuries lamang ang tinamo ng biktima, walang complex crime, bagkus ang ikakaso mo ay two separate crimes na illegal discharge of firearm at slight physical injuries. Naintindihan ba, Miami side? Okay? So kung sa una ay tinutok ng offender ang baril sa biktima, pero noong pinutok niya ay hindi na nakatutok sa biktima, anong kaso? Illegal discharge of firearm. Okay. So let's continue. So kung hindi tinutok sa sino mang tao, nagpaputok ka ng baril, ang crime na nakumit ay alarms and scandal. Naintindihan ba? Marami side. Okay, let's continue with question number 17.
following are elements of impossible crime? A. That the act performed would be an offense against person, that its accomplishment is inherently impossible, does not constitute a crime of negligence or imprudence. Okay, anong sagot nyo, Miami Zay? Tanong ay, ano yan, hindi kasali sa elements ng impossible crime. So, only the letter of impossible crime does not constitute a crime of negligence or imprudence. Letter D, yung A, B, at C ay elements ng impossible crime. Okay? According to positive thinking, ang komunidad o pamayanan daw ay kinakailangang maprotektahan laban sa mga anti-social activities, whether actual or potential, dahil ang tao daw ay may tuturing na socially dangerous person. Kung kaya naman, there is a need to suppress criminal propensities. Kinakailangan mapigilan ang mga posibleng gawin na masasamang act ng tao. Okay? Sa impossible crime, objectively, ang offender ay hindi nagko-commit ng felony. Criminal. Ito ang elements ng impossible crime. That the act performed would be an offense against persons or property. Employed is either inadequate or ineffectual. At ang ika-apat, wala sa choices, na element ng impossible crime is that the act of the offender should not constitute a violation of another provision of the revised penal code. Napaka-importanting element. Okay, tandaan ang ika-apat na element ng impossible crime, that the act of the offender should not constitute a violation of another provision of the RPC. Lagi ninyong tatandaan ang apat na elements ng impossible crime upang malaman ninyo kung pasok ba talaga sa impossible crime ang mga facts of the case. So let's take an example. Si A at B ay mga criminology graduates na nagre-review sa isang review center. Isang umaga, maagang pumasok sa review center si A. Pagkagaling niya magdamag sa trabaho, hindi na siya umuwi ng bahay, diretso siya sa review center. Dahil napaaga ng pasok si A, wala pang ibang reviewers na pumasok. Kaya ang ginawa niya, natulog muna siya mga bandang alas 6 ng umaga. Mahimbing ang tulog ni A nang dumating si B umaga. Ito pala si B ay may lihim na galit kay A. Kaya kumuha A. Subalit, ito pala si A ay binangungot na at namatay bandang alas 6:30 ng umaga bago pa dumating si B. Is there an impossible crime? Ano sa tingin nyo, Miami Side? So, para malaman kung merong impossible crime, let's check the elements of impossible crime. That the act performed would be an offense against persons or person? May tuturing na crime against person? Yes. Pasok ang unang element. Second, that the act was C, so it is either inadequate or kay A. Napaka-imposible ba na ma-execute pa si A? Yes or no? Yes. Dahil patay na si A nung sinaksak niya, hindi mo na mapapatay pa ang isang taong patay na. And last element, that the act should hold. Tanong, may na-violate ba na ibang provision ng RPCCB? Wala. Therefore, all the elements of impossible crime are ay best example ng impossible crime. Ay best example ng impossible crime. Nakuha, Miami. Other example, sina A at B magkapit isang gabi lamang ay si A sa bahay nila. Natira sa bahay ni A ay si A lamang, wala na yung pamilya niya. Okay? So nagplano si B. Nag-ayos na patayin si A. So habang natutulog si A kinagabihan, B na mahimbing ang pagkakatulog ni A, kinuha niya ang kanyang itak at pinagtataga
ni si A. Subalit, ito si A, 30 minuto. Okay? So, ibig sabihin, nauna yung pagkamatay ni A bago dumating si B, bago siya pagtatagain ni B. Is there an impossible crime in the example? Again, para malaman natin kung may impossible crime, dapat alam nyo yung elements ng impossible crime. Una, the act performed would be an offense against persons or property. Ay crime against person. Yes. The act was done with evil intent. May evil intent ba si B? Yes. Para mapapatay ang isang taong patay na. So katulad din siya nung una nating exit. May homicide or wala? Meron. Noong pumasok si B sa bahay ni A na walang pahintulot, siya ay liable for trespass to dwelling. Therefore, walang impossible crime sa second example kasi ang fourth element nga ng impossible crime is that the act of the offender should not constitute a violation of another provision of the RPC. Naintindihan, Miami side? Example tayo, paborito natin ang impossible crime. Halimbawa, isa kang imbal sa buhay pa siya, pero di ka niya nagugustuhan. Sakit ba? Aray. Tapos, napag-isipan mo na gasain siya bago mo imbalsamuhin. Ang tawag dito ay desecration of the body of dead person. Hindi siya impossible crime. Okay? Tandaan na papasok lamang sa impossible crime kung ang felonies na nakumit ng offender ay crimes against persons at crimes against property. Ibig sabihin, halimbawa, kapag impossible crime to commit kidnapping, meron bang gano'n? Wala, kasi ang kidnapping is not a crime against person, hindi rin siya crime against property, siya ay crime against personal liberty and security. Okay? So, mga halimbawa ng crimes against persons ay murder, homicide, parricide, infanticide. Yan yung Korean novel na bukod sa Jumo, yung Jewel in the Palace. So, yung kay Jang-Gyu, at physical injuries. Okay? Ano naman yung mga halimbawa ng mga crimes against property? Ito yung mga brigandage, robbery, usurpation, culpable insolvency, swindling and other deceits, chattel mortgage, arson, at iba pang krimen involving destruction at malicious mischief. Okay? So, kapag sinabing inherent impossibility, ang act na offender ay hindi makakaproduce ng offense dahil imposible mong magawa. Imposible mong magawa tulad ng halimbawa natin kanina na patay na pala bago pa sinaksak ng offender, or the means employed is either inadequate or ineffectual. Halimbawa, gusto mong lasunin ang jowa mo na niloko ka. Yung jowa mo na mahal mo, pero niloloko ka lang pala. Inainom mo siya ng gatas. Gatas na may lason. Pero ang naihalo mo pala ay hindi lason. Bagkus ay isang pinong-pinong asin. Pinong-pinong asin, so inherent impossibility, inadequate and ineffectual. Okay? Sa impossible crime, there must either be ito yung pagpatay sa taong impossibility. Halimbawa, mandurukot ka, nakikipagsiksikan ka sa area at dinukutan mo yung katabi mo. Nakuha mo yung wallet niya, pero wala namang laman yung wallet niya. So, feasibility or factual impossibility. O kaya naman, feasibility or factual impossibility. O kaya naman, ninakaw mo ang check ng kaibigan mo. Tapos, dali-dali kang pumunta sa bangko para ma-encash mo. Eh nagkataon, wala na palang pondo yung checking account ng kaibigan mo. So it was dishonored by the Joey Bank. So ito ay halimbawa ng physical or factual impossibility. Okay?
Tandaan mga amisay na walang attempted o frustrated impossible crime. Ito ay laging consummate, inia-apply lamang sa mga grave at less grave felonies, hindi sa light felonies. Okay? Under Article 59 ng Revised Penal Code, ang penalty sa impossible crime ay aresto mayor o kaya naman ay fine ranging from 200 to 500 pesos. Okay? So that's question number 18. Impossible crime, no? Question number 18. Whenever a court has knowledge of any act which it may deem proper to repress and which is not punishable by law, it shall. Whenever a court has knowledge of any act which it may deem proper to repress and which is not punishable by law, it shall A. Render the proper decision and shall report to the Chief Executive through the Department of Justice. B. Dismiss the case and shall report to the Chief Executive through the Department of Justice. C. Render proper decision and shall report to the Chief Justice of the Supreme Court. D. Dismiss the case and shall report to the Chief Executive or Chief Justice of the Supreme Court. What is your answer? The correct answer is letter A. Whenever a court has knowledge of any act which it may deem proper to repress and which is not punishable by law, it shall render the proper decision and shall report to the Chief Executive the reasons which induce the court to believe that said act should be made the subject of a penal legislation. Okay, so let's continue. May dalawang duties ang mga hukuman ayon sa Article 5 na tinatanong kanina. Acts which should be repressed but which are covered by law. Ibig sabihin, ang act na nakumit ng akusado ay hindi naman pala pinaparusahan ng batas. Subalit sa tingin ng hukuman ay mayroong dapat Subalit sa tingin ng hukuman ay hindi dapat hinahayaan ang ganoong uri ng act na hindi napaparusahan. Ano ang dapat gawin ng hukuman? So dahil hindi pinaparusahan ng batas ang act ng akusado, kinakailangan ng korte na i-dismiss ang kanyang kaso at ipawala ang akusado. Kasi nga, meron tayong tinatawag na principle na nullum crimen, nulla pena sine lege. There is no crime when there is no law punishing the same. At ang husgado ay kinakailangang gumawa ng report sa President ng Pilipinas through the Secretary of Justice, stating yung mga reasons kung bakit ang act ng akusado na iyon ay kinakailangang gawing batas ng Kongreso at parusahan ng batas. Ikalawang duty ay in case of excessive penalties. Ibig sabihin, kapag mayroong batas pero sobra-sobra naman yung pinaparusa ng batas. Dito naman, may pending na kaso ang akusado sa hukuman. Subalit, sa tingin ng korte ay sobra-sobra ang parusa na ipinapataw ng batas. Ano ang kailangan gawin ng hukuman? Siyempre, kung convicted o napatunayan na talagang may sala ang offender, kinakailangan ng hukuman na ipataw ang parusa na nakasaad sa batas kahit masyadong mabigat ang parusa. Dura lex sed lex. The law may be harsh, but it is the law. Okay? So thereafter, ang gagawin, magsasubmit ang husgado sa Chief Executive through the Secretary of Justice recommending executive clemency sa konti. Okay? Malinaw ba, Mayamisay? Moving forward. Question number 19. Benny was charged before the court during the pendency of his trial. He died. What would be the effect of his death on the case involved and on his criminal liability? A. The criminal case will be dismissed and his criminal and yung letter A, and his criminal liability is extinguished.
B, the criminal case will proceed and his criminal liability is not extinguished. C, the criminal case will be archived to wait for his resurrection. D, actually, there will be no effect at all because his relatives will be the one to face trial and be punished in case of his conviction. Anong tamang sagot, Miami Sai? The correct answer is the criminal case will be dismissed and his criminal liability is extinguished. Okay? Diniscuss na nga natin ito kanina ng pagkamatay ng akusado ay bumubura sa kanyang criminal liability. Okay? So let's continue with question number 20. It is the law which prohibits the imposition of the death penalty. The question is the law which prohibits the imposition of the death penalty. A, RA 6981. B, PD 968. C, RA 9346. Letter D, Act number 4103. Anong sagot nyo, Miami Sai? Ang tamang sagot ay RA 9346. Ito ay batas na nilagdaan ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo noong June 24, 2006. Mayroong death penalty sa Pilipinas, subalit ang RA 96 ay batas na nagpapataw ng moratorium sa pagpapataw ng parusa. Okay? Ang RA 6981 naman ay ang Protection, Security, and Benefit Act. Okay? Ang PD 968 naman ay ang Probation Law of 1976 na inamyendahan ng Republic Act number 10707. At ang letter D, Act 4103, ay ang tinatawag na Indeterminate Sentence Law as amended by Act number 4225 at Republic Act number 4203. Okay? Naintindihan, Miami Sai? Okay, take note of these laws. Okay? Maaring itanong ang isa or lahat ng ito sa board exam dahil magandang batas ang mga ito. Okay? So, let's continue. 21 at 22 ay related to each other. So basahin muna natin pareho yung 21 at 22, yung mga tanong sa 21 at 22 upang ma-determine natin ang mga krimen na nakapaloob sa text. Okay? So question number 21. Adore and Billy had a quarrel. Adore backs Billy. Adore told Billy, I will kill you this week. Adore bought a firearm. On Friday, he waited for, as Billy is concerned, the crime committed by Adore. Question number 21, ang tinatanong is insofar as Billy is concerned. Okay? So, ano naman yung tinatanong sa question number 22? Sa question number 22, insofar as Kaloy is concerned, the crime committed is, ibig sabihin, same facts sa 21, ang tinatanong naman dito, yung pagkamatay naman ni Kaloy, ano naman po ang men? A, murder. B, homicide. C, frustrated homicide. D, attempted homicide. Okay? Balik natin sa facts sa question number 21 para mas maintindihan ninyo. Anong sagot? Anong sagot nyo, Miami Sai? Basahin mabuti yung facts. Okay? So, let's discuss. Ang facts na ito ay aberratio ictus. Okay? Ang kahulugan ng aberratio ictus ay mistake in the blow. Sabi ng Article 4, Paragraph 1 ng RPC, although the wrongful action be different from that which he intended, produce a different result sa provision ng Article 4, Paragraph 1 ng RPC. Ito yung aberratio ictus, error in personae, at praeter intentionem. Okay? Sa aberratio ictus o mistake in the blow, ang offender ay nanais na mag-inflict ng injury
ang particular na tao, ang injury. Okay? So in this case, sa facts natin, in this case, very complex crime of attempted murder and homicide. Okay? In this case, sa 21, ang sagot ay attempted murder and homicide. Attempted murder para kay Billy dahil may deliberate planning din si Ador, so evident premeditation din ang qualifying circumstance. Samantalang sa pagkamatay Maloy ay homicide dahil wala namang qualifying circumstance ang pagpatay sa kanya dahil natindihan. So ulitin natin, ang sagot ay complex crime na attempted murder at homicide. Okay? So applying Article 48 ng Revised Penal Code. Kapag aberratio ictus ang i-apply for purposes of imposing the penalty ay Article 48 ng RPC. Okay? So ang penalty ng graver offense which is homicide punished by reclusion temporal o pagkakabilanggo ng 12 years and 1 day to 20 years ang ipapataw na parusa sa akusado, hindi yung penalty sa attempted murder. Okay? Ulitin natin. Applying Article 48 ng RPC. Penalty ng graver offense, which is homicide, punished by reclusion temporal o pagkakabilanggo ng 12 years and 1 day to 20 years ang ipapataw na parusa sa akusado, hindi sa penalty ng attempted murder. Okay? Another example ng aberratio ictus. A, with intent to kill, hacked B. B was not hit, but C, who was also behind B. So si B ang tinamaan. Si C ang tinamaan, rather, hindi si B. So si C died. Si A is liable for his attempt to kill B. A is also liable for the death of C. So the death of C is the natural consequence of the felonious act of A. Okay? So yun ang example ng aberratio ictus. Ano naman yung error in personae? Ang ibig sabihin ng error in personae ay mistake in identity of the victim. Sa error in personae, Article 49 naman ng Revised Penal Code ang applicable, na kung saan ang penalty sa lesser crime ang ipapataw pero in its maximum period. Okay, halimbawa, si A ay may kimkim or may kinatagong galit kay B. Isang gabi, sa isang madilim na kanto, sinigawan ni A ang isang tao na dumaan na inaakala naman niya na si B. Sumagot din naman ang sigaw ang tao kaya nagalit si A. Kumuha siya ng baril at binaril niya ang tao na akala niya ay si B. Namatay ang taong kanyang binaril at nagkataon na hindi pala si B ang kanyang nabaril. Ang nabaril pala niya ay ang kanyang ama. So ama ni A na si C. In this case, A is liable for what crime? Pag pinatay yung ama, piracy. The crime which was actually committed. When he fired his gun, he acted with intent. He is liable. Natural and logical consequences of his felonious act, whether foreseen, intended, or unintended. The fact that the victim is different from the one A intended to kill does not exculpate him from criminal liability. Ibig sabihin, kahit hindi talaga si C ang intensyon niyang patayin, liable pa rin siya sa pagkamatay ni C. Okay? So paano ina-apply ang Article 49 ng RPC? Ang penalty na ipapataw ay hindi penalty na reclusion perpetua to death para sa krimen na parricide na actual na nakumit ni A. Bagkus, ang penalty sa homicide ang ipapataw, ang krimen na intensyon na ikumit ni A. So ang tamang penalty ay maximum period ng reclusion temporal. Okay?
Miami Sai, naiintindihan ba kung paano i-apply ang Article 48 at Article 49 ng RPC? Ulitin natin para mas malinaw. Sa error and personae, Article 49 of the Revised Penal Code, ang penalty sa lesser crimes ang ipapataw pero in its maximum period. Samantalang sa aberratio ictus, Article 48 ng Revised Penal Code, ang penalty sa graver offense in its maximum period ang nakuha Miami Sai. So let's 23. Okay? So ang sagot sa 20 ay homicide para kay Kaloy. So question number 23. The following are exempted from criminal liability. The following are exempted from criminal liability except alin daw ang hindi exempt sa criminal liability? A. Children 15 years of age and below. B. Insane persons or imbecile persons. C. Children over 15 but under 18 who acted with discernment. Or letter D. Children over 15 but under 18 who acted without discernment. What is your answer, Miami Sai? Okay, what is your answer? Children 15 years of age and below, insane persons or imbecile persons, and children over 15 but under 18 who acted without discernment ay mga exempt sa criminal liability. Therefore, ang sagot ay letter C. Okay? Kapag children 15 years of age, ibig sabihin saktong 15. Sakto diba, birthday mo ngayon, 15 years of age and below, sakop ka pa, exempt by virtue of Republic Act number 9344 or the Juvenile Justice and Welfare Act. Okay? Ikalawa, insane persons or imbecile persons. They are exempt from criminal liability exempting circumstances under Article 12 ng RPC because there was absence of intelligence. Okay? Kapag may absence of intelligence, walang criminal liability exempt. So kapag nakagawa ka ng krimen, anong absence of intelligence para exempt ka sa criminality. Okay? Biro lang yon, may homicide. Okay? So, another, children over 15 but under 18 years of age who acted without, tanda na, without discernment. Exempt. Kasi kahit above 15 years of age na siya, below 18, pero hindi naman niya naintindihan ang consequences ng mga ginawa niyang krimen. Okay? So, the correct answer is C, children 15 but under 18 who acted with discernment. So, alam mo at naiintindihan mo ang ginawa mong krimen, ikaw ay above 15 years of age pero below 18, liable ka. Okay? So, that's question number 23. Let's proceed with question number 24. Okay. Next question. What crime is committed if a person commits a crime of murder with the use of unlicensed firearm? What crime is committed if a person commits a crime of murder with the use of unlicensed firearm? A. Murder. B. Illegal possession of firearm. C. Qualified illegal possession of firearm. D. Murder with illegal possession of firearm. What is your answer, Madam Isay? The correct answer is the letter A. Murder. Okay? Ano ang mga rules na dapat tandaan kapag ang isang krimen na nagawa mo ay gumamit ka ng unlicensed firearms? Ang bawat tao in possession ng unlicensed firearm o ammunition ay liable for illegal possession of firearms. That is the rule. Tandaan niyang mabuti. Maliban na lamang kung bukod sa krimen na ito ay may iba ka pang nagawang krimen sa pamamagitan ng paggamit mo ng unlicensed firearms. Basta mahuli ka na in possession ito at walang ibang krimen ka na nagawa. Okay? Kung halimbawa,
nag-commit ka ng homicide o murder with the use of unlicensed firearm, ang crime mo lang ay murder o homicide at ang paggamit mo ng unlicensed firearm ay maituturing na aggravating circumstance, hindi separate offense. Kung ang paggamit mo naman ng unlicensed firearm ay kinakailangan upang makapag-commit ng rebellion, insurrection, or attempted coup d'etat, absorb na mga krimen na ito ang paggamit ng unlicensed firearm. Okay. So sa katanungan ito, number 24, murder ang nakumit ng offender with the use of unlicensed firearm. Therefore, ang krimen ay murder lamang, walang separate offense na illegal possession of firearms. Okay? And last question. Question number 25. Okay? Last question na tayo, Miami Sai. Last question muna tayo kasi ang number 26 natin and up to 100 ay i-discuss natin sa Saturday, May 30, 2020 from 9 a.m. hanggang matapos. Okay? Kung kinakailangan maghapon tayo sa Sabado. Kasi today ay meron lang akong emergency meeting with a client. So, half day lang muna tayo today. Okay? Ulitin natin. 1 to 25 lang ang ating di-discuss today dahil yung 26 to 100 questions ay i-discuss natin sa Sabado, May 30, 2020. Magsisimula ulit tayo ng alas 9 ng umaga. Bali, magdi-break lang tayo siguro ng alas 12. Balik ulit tayo ng alauna hanggang sa matapos na natin. Tatapusin na natin ng Sabado. Okay? So bago natin ipagpatuloy ang question number 25, ipaalala ko lamang, bukas ay may discussion din si Sir John Patrick Privado, ang top 2 sa November-December 2019 board exam. I-discuss naman niya ang mga sagot sa revalida natin sa 5 subjects last week. 5 subjects, LEA, CDI, Criminalistic, Sociology, at Correctional Administration. Okay? So, i-discuss niya lahat yung 250 questions na yon bukas. So, baka maghapon din siya. Okay? And sa Sunday naman ay si Ma'am Jinky Mazo naman ang magdi-discuss ng Mock Board examination natin sa Crime Detection and Investigation. Okay? Okay, so let's proceed with question number 25. Light offenses prescribed in A, 12 months, B, 4 months, C, 6 months, D, 2 months. Okay? What is your answer? Light offenses prescribed in? Diniscuss na natin yan kanina, Miami Sai. The correct answer is... Anong correct answer? Correct answer is letter D, 2 months. Okay? So, meanwhile, dyan nagtatapos ang ating discussion sa Criminal Jurisprudence, Procedure, and Evidence. Okay? Makikiusap lang ako ninyo, Miami Sai, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe our YouTube channel, Attorney JMF Vlog. Okay? And hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos na i-upload natin. And kung maaari din ay pakishare sa inyong mga friends, lalo na sa mga criminology students and criminology graduates na magre-review para sa board exam. Ulitin ko ang pangalan ng ating YouTube channel, Attorney JMF Vlog. Okay? And kung maaari ay pakilike din ang ating Facebook page, Attorney JM Ferraro, para maging updated tayo sa ating mga announcements at sa mga lectures natin. Okay? So, muli, maraming salamat, Miami Sai. Magkikita po tayong muli sa Sabado, alas 9 ng umaga, May 30, 2020. Maraming salamat, Miami Sai. Kumain na kayong lahat.